at pulutin ninyo ang masama. Kaya ako sinabing itapon ninyo ang mabuti para mapulot ng iba. Hello at welcome back sa aking channel. Pumanaw na ang veteranong komedyante na si Don Pipo o Ernesto Fajardo sa Tunay na Buhay. Kagabi, January 18, siya ay 88 taong gulang. Kinumpirma ng kanyang mga anak na sina Michael at Michelle Fajardo ang malungkot na balita sa pamamagitan ng social media. Eksaktong 32 minuto pasado alas 8 ng gabi kahapon nang sumakabilang buhay ang kanilang ama habang naka-confine sa Veteran Memorial Hospital dahil sa severe pneumonia dulot ng COVID-19, narito ang mensaheng ipinost ni Michael sa kanyang Facebook account patungkol sa pamamaalam ng veteran comedian. Our beloved Ernesto Do Pipo Fajardo passed away yesterday at 8:32 p.m. due to acute respiratory failure, COVID confirmed critical. His wake will be at Solennel Funeral Homes at Valenzuela, along Maison Road. January 20, 2022, Day 1, Family Members Only. January 21, 2022, Day 2, Relatives and Friends. January 22, 2022, Day 3, Open to the Public. Eternal rest grant unto him, O Lord, may his soul rest in peace, we love you, papang pahayag pa ng anak ni Don Pipo. Huling napanood sa telebisyon ang komedyante sa ibinigay na tribute sa kanya ng dating Kapuso Weekly Show na Sunday Pinasaya. Noong July, 2018 nang bigyan siya ng Puso ng Saya Award dahil sa hindi matatawarang kontribusyon niya sa entertainment industry lalo na sa larangan ng komedya. Ang last movie naman na nagawa niya ay ang Si Agimat, Si Enteng Kabisote at Si Ako, na naging official entry sa Metro Manila Film Festival 2012. Nagsimula ang showbiz career ni Don Pipo noong 1964 at umabot na sa mahigit 100 ang pelikulang nagawa niya. Kung matatandaan, naging biktima rin ng fake news noon si Don Pipo, February 2014, nang kumalat sa social media ang balitang namatay na siya dahil sa komplikasyon sa diabetes. Samantala, ibinahagi rin ni Michael sa pamamagitan ng FB ang isang pangaral mula sa ama na babaunin niya habang siya ay nabubuhay. Ang gawin ninyo, itapon ninyo ang mabuti at pulutin ninyo ang masama. Kaya ako sinabing itapon ninyo ang mabuti para mapulot ng iba at sila ay maging mabuting tao. Pulutin ninyo ang masama, ipaunin ninyo sa lupa at nang mawalan ng masama. Ayun ang ibig sabihin.